nakita ko siyang umalis. Akala ko nga ikaw yung kasama niya eh. JR, kanina ka pa ba dito? Hindi. Halos kararating ko lang. Saan ba kita ihahatid? Sa Maynila. May aasikasuhin kasi ako mga papeles para sa ina-applyan kong trabaho. Ah, ganun ba? Buti ako yung naisipan mong isama. Siyempre naman, ikaw yung gusto kong kasama. Bakit? Ayaw mo ba? Gusto, siyempre. Alam mo naman, di ba, na ikaw lang gusto kong kasama. Talaga lang ah. Oo naman. Ikaw lang eh. Kailan mo ba ako balak sagutin? Nagmamadali ka ba? Ayoko kasing padalos-dalos ako ng desisyon. Pero ikaw, kung naiinip ka na, wala naman akong magagawa. Hindi ako mainip sa'yo, Emma. Kahit kaano pa katagal, handa akong maghintay. Salamat, JR. Ano, tara na? Sige. Sino kaya yung kasama ni Emma? Si Brian to ah. Brian! Brian! Oh, Lovely. Kamusta? Okay lang naman. Long time no see ah. Oo nga eh. Mabuti pala nakauwi ka dito sa atin. Oo, nakabakasyon ako ngayon. Kaso 2 linggo lang. Mabuti kung ganun. Siya nga pala, nagkita na ba kayo ni Emma? Sigurado ako na may miss ka na nun. Yun na nga eh. Pupuntahan ko sana siya kaso nakita ko siyang umalis. Akala ko nga ikaw yung kasama niya eh. Ah, oo. Nagpaalam kasi siya sa akin na pupunta daw siya ng Maynila para mag-ayos ng mga papeles. Ganun ba? Kung ganun, sa susunod na araw ko na lang siya pupuntahan. Sige, Lovely. Sasabihan ko sa Emma. Sige Brian, salamat. Sige. Babe, Oh, bakit nandito ka? 'Di ba wala naman tayong usapan na magkikita tayo ngayon? bakit? Kailangan ba may usapan muna bago ako madalaw ang girlfriend ko? Sus, na-miss mo lang ako eh. Oo naman. Miss na miss ko kaya ang girlfriend ko maganda. Ikaw talaga, bolero ka. Hindi naman. Siya nga pala, nakita na ba kayo ni Lovely? Hindi pa. Bakit? Nandito ba siya sa atin ngayon? Eh, nakasalubong ko siya kahapon eh. Sabi niya, pupuntahan ka daw niya. Kaya ang kaso, nakita kanyang paalis. Kaya hindi na siya tumuloy. Nakita? Naku, nabanggit kaya niya kay Brian na may sumundo sa akin? May nabanggit pa ba siya sa'yo? Wala na. Basta ang sabi niya, pupuntahan ka na lang daw niya sa susunod. Sige, tatawagan ko na lang siya mamaya para papuntahin ko dito. Siya nga pala, babe. Kumain ka na ba? Gusto mo ipag-hide kita? Naku, wag na. Kumain na lang tayo sa labas para naman makapag-date tayo. Talaga? Sige, saglit lang at magbibisi muna ako. Wag na. Ayos na yung suot mo. Sigurado ka? Oo naman. O, sige. Emma? Emma?
Emma! Oh, lovely. Halika, tuloy ka. Okay. Maupo ka. Kailan ka pa dumating? 3 araw na ako dito. 2 linggo lang kasi yung bakasyon ko. Babalik na rin ako Maynila. Nabanggit nga sa akin ni Brian na hinahanap mo daw ako ng isang araw. Kaya tinawagan kita. Oo, kaso umalis ka. Kamusta pala yung lakad mo sa Manila? Naayos mo na ba yung mga papeles mo? Hindi pa nga eh. Babalik pa nga ako sa susunod na linggo. Ah, ganun ba? Siya nga pala. Sino pala yung sumundo sa'yo? Kaibigan ko lang yun. Nag-ayos din ng requirements. Hay nako, Emma. Huwag kang magsinungaling. Kilala kita, no, kapag hindi ka nagsasabi ng totoo. Eto na. Pero wag mo sasabihin kay Brian ah. Promise, hindi ko sasabihin kay Brian. Ano ba kasi yun? Magkwento ka na, dali. Ang totoo kasi, manliligaw ko yung sumundo sa akin. Manliligaw? Huwag kang maingay. Baka may makarinig sa atin. Totoo ba, Emma? Oo nga, manliligaw ko yun, si JR. Paano si Brian? May boyfriend ka na nga, nagpapaligo ka pa sa iba. Kasalanan ko bang maging maganda? Ano ka ba? Yung totoo nga, bakit ka pa nagpapaligo sa iba? Ayaw mo na ba si Brian? Lovely. Gusto at mahal ko naman si Brian. Tsaka wala akong balak hiwalayin si Brian, no? Eh bakit nagpapaligo ka pa kay JR? Emma, tayong kaibigan lang ha. Tigilan mo na yan. Mamaya, mapahamak ka pa sa ginagawa mo. Ano ka ba? Nag-iingat naman ako. Tsaka, wag muna. Kasi kailangan ko pa si JR, no? Ano bang kailangan mo sa kanya na wala kay Brian? Ha, Emma? Sasakyan. Ginagawa ko pang service si JR, no? Tsaka ano ka ba? Nakakalibre ako ng pagkain kapag kasama ko siya. At hatid sundo pa ako. Ewan ko nga sa'yo. Kung tutuusin, kaya ka namang samahan ni Brian. Basta sasabihan mo lang siya. Ano ka ba? Mas komportable kaya kapag may sarili kang sasakyan. Bahala ka nga dyan. Ang hirap mong pagsabihan. Kaya ko ang sarili ko, lovely. Kaya huwag kang mag-alala sa akin. Eto pala show. Siya nga pala, lovely. Nagmerienda ka na ba? Saglit lang ah, at ibagahain kita. Ay, hindi na, Emma. Kakatapos ko lang. Kahit tubig na lang. O, sige. Lovely. Eto na nga pala yung tubig mo. Salamat. O basta ha, yung usapan natin, huwag mo sasabihin kay Brian. Oo, may isang salita ako, no? Makupo ka muna. Kukuha ko ng merienda mo. Sige.
Emma, JR. ano ibig sabihin nito? Ha? Ano yan? Wala akong kinalaman dyan, no? Magsabi sa akin ng totoo. Boyfriend mo ba ito kasama sa picture? Ano, Emma? Magsalita ka. Totoo bang boyfriend mo to? At ginagamit mo lang ako? JR, hindi. Wala akong balak na lokohin ka. So, totoo nga, Emma, na ginagamit mo lang ako. Hindi, JR. Please, makinig ka sa akin. Ayusin natin to. Gusto mong ayusin to? Sige, tawagan mo yung boyfriend mo at sabihin sa kanyang totoo. Ayoko, JR. Kawawa siya. Please, ayusin natin to. Maawa? Yung paggagamit mo sa akin, hindi ka ba naawa? Umalis ka na dito at hindi na kita kailangan. Please, JR. Pag-usapan natin to. Umalis ka na! Ano pa hinihintay mo? Umalis ka na! Manggagamit! JR. Alis! Ang pagmamahal ay hindi dapat gawing kasangkapan para sa pansariling kapakinabangan. Dahil ang tiwala kapag nasira, mahirap nang buuin muli. At ang tunay na halaga ng isang tao ay nasusukat sa katapatan, respeto, at pagiging responsable sa sariling desisyon. Kapag pinili mong magsinungaling, kahit gaano pa ito katago sa simula, lalabas at lalabas din ang katotohanan.